Hello Kaparekoy, ikaw ba yung nakakonek lang sa WiFi ng tita mo, sa WiFi ng lola mo, o kaya sa WiFi ng kaibigan, kapitbahay, or kung kani-kanino ko man nakakonek ng WiFi, or else ikaw yung tao na naghuhulog ng piso-piso para lang makakonek sa tinatawag na piso WiFi. And gusto mong malaman yung password nila pero hindi mo alam kung papaano? Ngayon guys, sa video na to, ituturo ko sa iyo kung papaano mo malaman yung password ng WiFi na kinokonekan mo. Yung mismong kinokonekan mo. Mapasayo man yan sa kapitbahay mo man yan, kay lola, lolo, or yung piso WiFi man yan, malalaman mo yan Kaparekoy sa video na to. Pero bago yan, ako nga pala si Kaparekoy TV Tips at nagtuturo ko ng mga Android Tips and Tricks Tutorial para mas magamit natin yung phone natin ng mas maayos at simple. Ngayon, magsimula na tayo. Let's go! So mga Kaparekoy, usually meron tayong tatlong method sa pag-aalam ng WiFi password natin. Pero yung pangatlong mga Kaparekoy sa video na to ay hindi ko i-discuss dahil kinakailangan nyo ng root power ng mga devices natin, which is illegal at tayo kong ipakita sa video dahil wala din naman akong rooted cellphone. Ngayon, simulan na natin para sa unang method. Ang unang method mga Kaparekoy is tinatawag na WiFi free shared key using QR code. So ngayon ganito siya gawin. So ito guys, marahil yung iba alam na to, yung may mga features na ganito. Pero kung hindi mo pa to alam, malay mo yung mama mo, papa mo, eh merong ganito features, pwede mo na malaman agad yung password ng WiFi ninyo. All you need to do is pumunta sa WiFi and hanapin yung tinatawag na tap to share password, itong features na to. So kagaya nga na sinabi ko, hindi lahat ng phone ay merong support or support na yung gantong features sa mga WiFi nila. Kasi yung iba, hindi pa talaga ina-update or yung iba ayaw talaga bigyan ng permission about dito. So just click the tap here to share the password and ito na yung makikita ninyo, which is yung QR code. All you need to do is mag-download ng QR scanner and scan lang yan. Instantly, makikita na ninyo agad yung password ninyo. Pero dito guys, iba yung gagawin natin, which is ito yung pinaka major na kailangan ninyong malaman, yung pangalawang way. So ito yung pinaka basic at the same time, ito na rin yung pinaka major na pwede nyong gawin para mas malaman nyo talaga yung WiFi password ninyo. So ngayon, ang kailangan natin gawin is pumunta ulit tayo sa WiFi settings. Click ulit yung settings, punta tayo sa WiFi, and hanapin natin yung WiFi na kinukonekan natin. So kung meron kayong tinatawag na advanced option, click nyo yun. So sa akin kasi is arrow lang. Click nyo lang yan at hanapin yung advanced option. Then dito, kailangan nyong gawin ay hanapin yung IP settings, i-click yung static. And dito mga Kaparekoy, baka malito kayo kasi yung ating kukunin na IP dito is yung sa router. So sa iba kasing phone, ang tawag is gateway. Same lang po yun. Router na name or gateway na name, no problem. Same lang yun. Basta as long as meron siyang IP. All you need to do is just to copy the IP. Copy nyo lang and punta tayo ngayon sa isang browser na ginagamit ninyo, mapa-Chrome or any browser man yan. Just go for that and all you need to do is efface lang dito yung inyong IP address na nakopy, kagaya niya. So mga Kaparekoy, kapag nakopy and paste yun na yung IP address, ganito yung makikita ninyong website. So ang kinakailangan nyo gawin dito ay ilog in yung username and password ng inyong mga WiFi na makikita ninyo sa ilalim mismo ng inyong mga WiFi modem or router. So paano naman kung wala kayong permission kasi nga kayo lang yung nakikunik kay tito, tita, kay kapitbahay, kay piso WiFi, kay lolo, lola, or kung kani-kanino man na nahihiya kayo tingnan at silipin yung ilalim dahil yung paghahalataan kayo, pwede nyo nyong i-search mismo yung default password and username ng inyong mga WiFi na kinukonekan. So kung PLDT yan, all you need to do is search yung default password and password and username mismo ng WiFi na yon. So kailangan nyo lang i-search yun mga Kaparekoy, napaka basic nun. So maglalagay na lang ako ng link sa ilalim ng mismong website na pwede nyong paghanapan ng mga mismong default username and password para makatulong sa inyo. So click nyo na lang yung link dyan sa ilalim. Pero ngayon, simulan na natin to. So limbawa, alam nyo na yung WiFi username and password ninyo, eh all you need to do is i-login lang siya. Pero guys, take note, if napalitan na yung WiFi password and username ninyo, medyo mahihirapan kayo dito sa paglalagin kasi kailangan nyong malaman yung pinaka full credential ng WiFi password and username ninyo. So kung hindi nyo alam, medyo mahihirapan kayo doon. Anyway, pagkatapos ito mga Kaparekoy, ganito yung makikita ninyo sa website. Ibig sabihin nasa loob na tayo ng WiFi router or modem natin, depende kung saan kayo nag-login. So ganito yung makikita ninyo. Pero syempre guys, kung iba-iba tayo ng network or iba-iba tayo ng mga pinagplanan, iba-iba din yung design ng or structure ng website. So pero yung mga features yan, same-same lang din. Kung mayroong advanced option, same lang din ang features kagaya na sa inyo. And speaking of advanced option, kailangan lang natin i-click yung advanced option dito. So hindi kayo malilito dito mga Kaparekoy dahil isang features lang yung kinakailangan natin tingnan, which is yung tinatawag na WLAN. Sa WLAN mga Kaparekoy, nandoon na mismo yung information ng SSID and password mismo ng WiFi natin. So punta tayo doon.
So dito guys, ang pinaka tricky part, kailangan mong hanapin yung mismong SSID ng inyong WiFi. So halimbawa, yung aking WiFi is Miranda 5G, it means nasa 5G band ako. Okay, nasa 5G band ako. So makikita ko dito yung 5G band, click ko lang yan. And then dapat yung SSID na, which is ito, SSID name, which is Miranda 5G, yan na yung mismo. Ibig sabihin, ayan na yung WiFi na kinukunikan ko. And then bababa nyo lang banda at hanapin nyo yung WPA free shared key. And then, nandito na yung magsisimula yung magic. Click nyo lang tong box na may nakalagay na hide. And then, ayan na, makikita ninyo mismo yung password ng WiFi na kinukunikan ninyo. So ito guys, hindi magbabago yung method na to kasi lahat, kahit ano pa yung mismong internet provider mo, same pa rin sila ng features kapag hinanap mo siya sa WLAN port. Doon mo siya makikita, mga Kaparekoy. And as you can see, ito na mismo yung aking pre-shared key. Napaka easy, smooth, and basic, diba? Sobrang bilis, sobrang dali lang hanapin. Ganun lang siya gawin, mga Kaparekoy. So hindi nyo na kailangan pa ng mag-root access sa phone ninyo para mang hacker, etc. So ganun lang siya ka-basic. So kagaya na sinabi ko guys, gaganda rin to sa mga piso WiFi, depende kung yung kanyang username and password ay hindi pa napapalitan. So ganun lang siya kadali, mga Kaparekoy. So ginagawa ko rin to sa piso WiFi noon. Pero ngayon, depende na lang sa inyo kung magagawa ninyo pa. Anyway guys, dito ko na rin tatapusin yung video. Napaka-basic lang yung tutorial natin for the day. So I hope nagustuhan ninyo, at kung nagustuhan ninyo, huwag nyo kalimutan i-hit yung like button at syempre yung subscribe button at gusto nyo pa ng mga marami pang Android tips and tricks tutorial para makatulong sa inyo. And pwede nyo itong i-share sa mga kaibigan, friends, relatives na nakikonnect lang sa kapitbahay o kung kanina-kanino man para malaman yung password nila, diba? Easy, simple, and napaka-basic. Yun lang guys. Peace out. Let's go.